Hello guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nahuli ko this year 2019 bago mag-end. Gusto kong ipakita sa inyo lahat ng mga nahuli kong isda na malalaki. Lahat yon. Kaya abangan nyo, andyan na. Matatakam kayo o may inggit. Kaya panoorin nyo, ito na. At saka sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, comment, and like lang para mas marami pang mga video na darating at saka mapapanood nyo. So may excite kayo. So umpisan ko na.